Welcome to LuvLiNes. Yun. Ayan, pinakuluan ko na yung pork na isasahog daw namin. Sineseparate na ni Ate Det yung mga wrapper. Magupitin na natin ito. Tapos may flying ipis na didikit sa akin. Flying ipis. Nagchat-chat ako at nagre-record na ako. Gupitin na lang yan para masaya. Mas madali ang paggupit. Ganon. Gusto na kaya ito? Luto na talaga to. Buti lumamig na. Mamig na. Lumamig na. Lalagay na. Mas matalim kasi yung gunting kaysa sa kutsilyo. Okay. Don't touch me. Don't touch me. I'm gonna cut you into pieces and chop you into pieces like this. Okay. So, muna pinanonood kasi habang nag-ano eh. Ayan. So, ito na. Magkakasing laki sila. Ang ating pork, carrots, and garlic, and onion. Tapos, andoon yung ayan. Gulo ng lang. Toge. Atin ang ating ingredients. Tugi. And then, yung, teka, hugasan ko muna to. Toge. Ay! Bawang, sibuyas, carrots, and the pork. Yes, the toge. Ayun, maganda. Dito, ano ba yan? Sali na. Sausawa na lang. Mix na natin. Pwede rin kamayin. Yan. Masarap yung ganito. Ito na, lumpiang sariwa na to. Titimpla ka na lang ng ano. Kasi luto na yung pork. Mix. CPD, Quezon Police District. Quezon City Police District. Ganun lang siya. Yan ang kamay ni Ate Det. Ano nga ba yung pangalan mo sa YouTube? Nakalimutan ko. Ayoko iyan. Crimson! Bailey Crimson. Crimson Bailey? Bailey Crimson. Ayan. Bailey Crimson. Bailey Crimson. Ayan. Nakakatawa lang. Ayan, oh. Ayan na! Ay, nilagyan mo lang ng tubig lang? Ayan. Pang pinaka-sealed ko lang siya. Okay. O, dyan na siya. Ito ay tubig. Hindi na nagalit ng ano. May ba tubig yung gamit eh. Ayan. Hinaan mo yung tugtog mo. Tatanggalin ko na lang yung sounds nito. Ayan. Ayan. Save lang siya. Ayos, nakadikit. May dikit siya sa tubig. Alisin ko na itong asin.
Ginagamit na basket talaga yan eh. Malapit na maubos. Konti na lang. Ayan. Sasakto lang. Sasaktohin mo. Ilang piraso na lang siya. 4? 1, 2, 3, 4. 4. Last 4. Ba yung bili nyo? Ano siya? 9 Yang- pesos yung isang tanda. Tapos 3 tanda yung ano namin binili. 27 pesos. Plus, yung toge, 30 nga. 30 pesos. Laki na natubo mo nito. Oo. Magkano? 5 piso isa. Binibenta nila yan, ano? Hindi, ano yan, lumpiang Shanghai. 6 pesos isa. Ayan, lumpiang gulay naman eh. Yan, last 2. Last 1. Ay! Bakit ganito? Last piece, may tagabalot. Nakanak, magpiprito na kayo mamaya. Ano Yan. kayo? Huling peraso na to eh. Magpiprito na. Magmemeryenda tayo ng binili ninyong lumpiang panglumpiang toge. Yan. Na. Ayun, o, diba? Oops. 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 Ayan, pasok pa rin siya doon. Ayos. Okay. Tapos, frying na. 2 sila. Kailangang babalutin ko na lang yung isa. O, takpan na lang nito yung isa. Balutin na lang natin itong wrapper. Balutin na natin. Balutin. O, para hindi maano. Ooh. Oops. Siya. Tulungan kita. Okay. Balik ka rin ko na to. Habang naglalagay ka, nagbabaliktad ako. Ayan. Pinagtulungan na. Matututong siya. At least na golden brown na siya. Ka na lang mag-ayos. Ang bango. Wala naman tayong nilagay na magic dyan eh. Ano lang. Bawang sibuyas lang. Saka garlic. Yun lang. Asin. Ito na lang maluluto na sila. Mag-golden brown lang sila. Ganda kasi tingnan mo, golden brown. Crunch na naman. Luto na nga yan. Luto na silang lahat. Nagsabay-sabay na.
Gandang color nito, kaya lang bakit ganito? Ibang color dito sa kawali, ibang color sa camera. Medyo yellowish dito. Ano lang yung adjust lang. Okay na, luto na. Luto na! Luto na sila. Diba? Crunchy na amoy. Last piece. Patayin na. Apoy. Ayun. Luto na yung lumpiang toge. Bakit pag sa labas yellow? Dito, ayan. Faithful sa color, hindi gaano. Pero masarap. Ang bango. Kain na tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.